Hello Philippines and hello world. So dahil po marami ang nagre-request na i-tagalog ko yung aking Korean pecho kimchi or Chinese cabbage kimchi. So eto na po yun in Tagalog version. So konti lang po yung ginawa ko this time and kaya konti lang din yung mga sangkap na kakailangan natin. So nandiyan ang Chinese cabbage, onion leaves, radish, carrot, garlic, onion, tsaka luya. Samahan nyo na rin ng chili powder, ng sugar, flour, salt, yung salty shrimp, at saka sesame seeds. So, unahin natin yung pagdikdik ng ating fresh, ginamos na hipon o yung salted shrimp. So, pinong-pino lang po dahil makakadagdag ito ng lasa sa kimchi natin. Then, slice din natin ng pahaba at manipis yung ating carrots, radish, dahon ng sibuyas. Ikatin ng pinong-pino ang ating sibuyas, bawang, luya, at onion leaves. Ikatin natin ang ating Chinese cabbage into bite size. Ibabad sa asin na may tubig in 30 minutes to 1 hour hanggang sa mawala yung lutong nito. So, gagawa tayo ng ating flour paste. Ito yung makakatulong sa ating mga seasoning na magdidikit talaga sa Chinese cabbage. So, kailangan lang natin magpakulo ng tubig. Siguro mga 1/2 cup of water, 1 tablespoon of flour, and 1 tablespoon of sugar. So, ihalo lang ng mabuti yung ating flour sa kumukulong tubig at isabay na rin yung sugar hanggang sa kumulo at mag-thicken yung ating consistency. Pagkatapos ay set aside hanggang sa lumamig. Now, balikan natin yung ating Chinese cabbage na binabad sa asin at sa tubig. So, i-check natin kung medyo nawawala na ba yung crispiness nito. At pagkatapos nun ay hugasan natin sa malinis din na tubig. So, 2 to 3 times na paghugas para maalis o matanggal ang mga dumi at especially maibsan din yung asin na nilagay natin kanina. So, sa paghugas, payo lang po mga beshi, dahan-dahan lang po. Huwag masyadong manggigil sa Chinese cabbage kasi nawawala ang sarap nito pag masyadong pinipisil-pisil ng maraming beses. So again, dahan-dahan lang po ang paghugas ng ating Chinese cabbage. Parang yung kanta ni Maha. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. So yun, check nyo rin kung okay na. Minsan nga tinitikman ko na to eh. Kasi masarap naman talaga yung Chinese cabbage eh. Okay, this is it for the main event. Ihalan natin yung mga seasoning para sa ating kimchi. So first, unahin na natin yung flour paste natin. So, kuha ka lang muna ng half ng ginawa mo. And then, just add our chili powder. 2 to 3 tablespoon, pwede nyo nang unahin yung lagay. Ihalo lang sa flour paste. So, ihalo lang ng mabuti. And after nang mahalo ng mabuti yung flour paste natin with chili powder, pwede natin ilagay ang bawang. Next, ang ating sibuyas. Pakonti-konti lang muna. And then, ang ating luya. At ihalo ito ng mabuti. Ito din yung magbibigay ng lasa sa ating seasoning eh. Pwede na ilagay ang ating mga vegetables sa dahon ng sibuyas. So, after nun, i-mix din yung dahon ng sibuyas sa ating paste na ginawa. A little trivia sa dahon ng sibuyas. Alam nyo ba na sa kimchi, meron ding ginagawang kimchi ang dahon ng sibuyas alone. So, masarap din mga besh gawing kimchi yung dahon ng sibuyas. I-add na rin natin yung carrots. Ito yung magbibigay ng kulay sa ating kimchi. Not necessarily na may carrots talaga yung kimchi, no? Pero yung iba, prefer nilang lagyan ng carrots kasi para mas maganda yung kulay ng kimchi. So, pag nakikita nyo ng parang nauubusan na ng flour paste yung ating kimchi, so, pwede nating dagdagan ulit ito. So, dagdagan ng ating chili powder, dagdagan mo rin ng flour paste na ginawa natin kanina. And, as usual, mix lang ng mix ng mix.
So, lalagyan na natin ito ng asin. Konti-konti lang. Sugar. At saka yung radish. Actually, yung radish kanina, binabad ko rin ito sa asin na may water. Siguro for, ganun rin, 30 minutes rin. Para mawala rin yung crispiness niya. Tsaka magiging swak na talaga siya sa ating kimchi sauce or sa kimchi seasoning natin. So, ihalo ng mabuti. Ihalo lang ng ihalo. And the most important thing siguro is tikman nyo rin minsan, paminsan-minsan. Lagyan na natin ang sesame seeds. Ito yung magbibigay linamnam sa ating kimchi seasoning. Okay, so lalagyan na natin ng paunti-unti ang ating seasoning with Chinese cabbage. So, paunti-unti lang habang minimix ng mabuti yung ating seasoning sa Chinese cabbage natin. So, pasensya na po at kinamay ko na kasi hindi ko na makaya. Mas masarap talaga yung kamayin ng kimchi kasi mas makokontrol mo sa mga kamay mo yung pagmimix sa kanila. So, yun din po yung pagmix sa kanila, dahan-dahan din. And, wag masyadong idiin yung kamay sa Chinese cabbage. So, i-mix din lang mabuti para kumapit talaga yung seasoning natin sa ating Chinese cabbage. So, no, parang nakukulangan ako sa kulay ng chili powder natin. So, mahilig kasi ako sa masyadong pulang-pula talaga tingnan na kimchi. So, ayan, dinagdagan ko ng chili powder. And, inubos ko na rin yung sesame seeds na natira. And then, ganun pa rin, imimix lang. Naalala ko before nung gumagawa kami ng around 10 to 20 kilos na kimchi, ay naku, sobrang pagod. Parang whole day kami gagawa. Then by the next day, parang hindi na ako makakagising. Pero worth it naman. Kasi yung 10 kilos to 20 kilos pa parang isang buwan mo na kimchi. Then yung final step is of course, titikman natin yung kimchi natin. So, pag swak na talaga sa yung panlasa, pag okay na sa'yo, so carry na yon. At pasensya po, nakalimutan ko kanina yung fresh ginamos na hipon natin. Sobrang makakalimutan na ako nowadays. So, ayan, nilagay ko na, tinagdag ko na yung ating fresh na hipon. And, kung wala kayo ng food container, any food container na may takip o na masisealed ng mabuti yung ating kimchi, ay pwede nyo dun ilagay yung ating kimchi. So, eto na yung ginagawa ko. Nilalagay ko na sa maliliit na food container ang aking pecho, cabbage, kimchi. So, pagkatapos nating ilagay sa food container, huwag nating idiretso agad ilagay sa refrigerator natin. Kasi bibigyan natin ito ng siguro 1 hour. 1 day. 1 day na ilagay lang muna sa room temperature. Hayaan natin na lumabas talaga yung kanyang lasa. At nang ma-mix talaga yung kanyang lasa ng Korean seasoning natin sa cabbage, sa Chinese cabbage natin. So, yun, 1 day, at pagkatapos niyan, pwede nyo nang ilagay sa refrigerator. So, eto na po yung final product na ginawa natin. Konti lang po ito, yung ating pecho kimchi or yung Chinese cabbage kimchi. Sana po ay nakatulong ito sa inyo sa paghahanap nyo ng simpleng paggawa ng kimchi recipe. Thank you so much for watching and don't forget to subscribe. Mwah!